Welcome to Donmar TV News Channel. Sinagot ni Senate President Francis T. Escudero ang nag-viral na video nila ni First Lady Lisa Araneta Marcos sa Van Dinur sa Malacanang kahapon. Dito may kita ang pagkuha ng unang ginang ng wine glass na hawak ni Senador Escudero. Ininuman ito ni First Lady at ibinalik din kalaunan sa Senador. Umani ito ng samot-saring reaksyon mula sa netizens. Ayon kay Senador Escudero, kinukonsidera niya bilang pagiging gentleman o maginoo ang pagisilbi sa mga kababaihan. Anya, bagaman maaaring sabihin ng iba na tila pagiging under ang kanyang ginawa, hindi anya kailanman magiging makaluma ang pagiging maginoo at pakikipagkapwa tao. Dagdag ng mambabatas, hindi anya dapat minamasama ang anumang pagkakataon na makapag Maginoo sa sinumang ginang o binibini. Wala pang inilalabas na pahayag ang Malacanang sa isyong ito. Uh, kahapon nga ay uh, nagkaroon ng uh, celebration ng mga taksil sa bayan. Okay, nagkaroon ng uh, uh, paglaklak ng dyalak or uh, nagkaroon ng van dinor. Okay? Supposedly, magto-toast-toast sana yung mga yun, eh, di ba? Pero nag-toast naman sila. Pero bago tayo pumunta dun sa pag-ano ni Smugs, pang-aagaw ng jalak, pang pagnanakaw ng alak ng may alak, mamaya pag-uusapan natin yung jest, yung ano niya, yung uh, pangpusali na pag-uugali. Okay? So mga kababayan, mga palangga ng bayan, yung celebrasyon na yon, uh, I think ano yun eh prior para uh, no, basta ano yon, uh, inimbita yung mga iba't ibang mga uh, leaders, di diba? Iba't ibang mga diplomats na nasa Pilipinas para sana mag-wine wine, ano, you know, toasting. Okay? Magto-toast, mag-cheers. Siyempre, yung mga bilateral ek-ek, yung relasyon ng between uh, you know, Philippines and other countries. So, yun dapat ang mga dramatization na yun. Pero, pakinggan mo na natin kasi yung iba, baka hindi nyo panapanood Right? So, nagbabiral na ito. Uh, ito muna. Hmm. pansinin niyo sa. Oh, pupunta siya diyan. Oh. Tatayo. Nakita niyang may alak si Cheese. Hinila niya. O, oh, biglang ininom. Parang akala mo, manginginom lang sa kanto. O. Oh. Tapos may nagabot sa kanya ng para sa kanya. Alright? O, oh. si Kuting, pakamot-kamot. Nakikita yung kabartikan ng kanyang asawang uh, sangkot sa lahat ng kasamaan. Ayan, pakamot-kamot. Kasi nakikita niya yung pagiging bartik ng kanyang asawa. Okay, stop na tayo don kung matino ang pag-iisip ni Lisa Tanas, number unang-una, hindi niya kukunin ang alak ng may alak. Alright? Nabagsta mo na lang hinarbat. Kasi sanay nga siya sa harbatan. Sanay nga siya sa pagnanakaw. Sanay siya sa pangangamkam. Hindi lang sa loto, hindi lang sa smuggling, sa droga, sa lahat. Kundi, kitang-kita -kita ninyo sa alak. Balikan muna natin yung mga expose ko sa inyo last year. Okay? Uh, ngayon, uh, pa palaga, mga expose ko last year sa inyo, una-una kong in expose sa inyo, mga kababayan, na nalaglag itong babaeng sangkot sa lahat ng kasamaan sa hagdan sa bagyo. Di ba? Ayaw maniwala. Akala niyo chika-chika lang. Dahil sinasabi ko nga sa inyo, lasenga, senglot, drunkard, lahat na nang pwede niyong maibato dito sa babaeng ito. So nalaglag siya sa hagdan kasi sa sobra niyang kalasingan. Okay? Wala naman sana tayong problema kahit magpakalunod siya sa alak, kahit na hindi na siya magising kinabukasan. Well, I hope. Okay? Kaso lang, mga kababayan, first lady siya. Actually, siya ang presidente, acting president na merong 100 something million Filipinos na nakatingin at ginagastos nila yung uh, pera ng bayan sa kanilang paglalaklak ng alak. So natatandaan nyo, unang expose natin na laglag sa hagdan. Okay? So yung nagsabi sa atin yan, mga puting ahas, maaaring nagsabi sa atin, ay PSG. Naalala nyo, nung sinabi ko sa inyo na ayon sa ating source, Merong PSG na nagpatiwakal dahil pinagsigaw-sigawan ng babaeng barte. Sa sobrang kalasingan na -pag paglabas niya, ay nakita niya itong PSG na nakapikit. Pero mas marami pang mga kadahilanan. Pinagmumura niya, pinagsisigawan niya, kung ano-anong kababuyan ang pinagsasabi ni Lisa. Ganon po kasi kapag ang tao ay wala sa katinuan. Naalala ninyo na hindi siya nagpakita for how many days yun? Ang sabi, may flu. Kaya nga, meron tayong vlog at ang nagpa-chika nagpa, nagpa niya, nagpa-trending niyan, si Mami Pebbles sa Lakera na nagbe-birthday pa rin hanggang ngayon. Happy birthday, mother! Kahapon actually yung birthday niya. Na nagkaron siya daw siya ng flu. Pero yung totoo, may flu call. Okay? So yun yung mga issue natin in the past na Ah, uh, pinapaliwanag ko sa inyo na yung mga information coming from the, from our puting ahas in e, a validate dahil dito sa mga pangyayari ngayon yung nangagaw siya ng <clears throat> alak. Actually, I think couple of weeks lang yun ya. Yeah. Sinabi ko sa inyo na ang mga PSG, okay? Ang mga PSG ay ang karamihan, hindi ba karamihan, may mga nag sa kanila o nag-retire na kasi hindi nakakayanan yung overwork puyat dahil sa kabangagan ng pamilyang ito, lalo na ni Lisa Tanas at ni Kuting, silang dalawa, partner sa Pulboronic, partner sa paglalaklak ng alak. Napakagandang partnership. Kaya naman, lubog na lubog kayo dyan sa Pilipinas dahil hindi nila ginagampanan ang kanilang tungkulin. Oh, may lumabas pa na ang kanyang ang kanyang uh, breakfast is whiskey, ang uh, tanghalian is vodka, din ang, ang gabi niya ay wine. Ayun nga sa ating uh, yun, mga na nababasa natin diyan, e eh, minumumug niya siguro yung uh, mga alak na 'yan, yung whiskey na 'yan dahil meron siyang halitosis, mabahois, masangsangis <laughs> na ngangabelis. You know that, di ba? So, ayon sa ating uh, pagsasa, pagsasaliksik, eh, ayon sa ating pag... Well, you know, namit ko na yung babaeng yan. Okay? Kung hindi amoy sigarilyo, amoy alak, o amoy halitosis, mabahois, masangsangis, ang ngangabelis ng impactat, impactitatis. Impactatis. O, yan. Yun yun mga kababayan. Pero ang mga pangyayaring ito, actually, hindi dapat, dapat natin kalimutan na ang mga pangyayari ngayon, katulad nga sa KOJC, maisingit ko lang, ito ay destruction. Dahil gusto nilang, ng, ng bangag na gobyernong ito, nagbabayad po sila, di ba, ng bots, ng uh, mga digital firm, para magpakalat, mag mag mag-create ng mga kasinungalingan o black ops para pagtakpan ang malalaking isyu na kinasasangkutan ni Marcos Jr. na sa pagiging bangag-bangag niya. Gusto nilang pagtakpan ang PDEA at kung ano-ano pa mga isyu sa kanya, PDEA kidnapping, polboronic, smuggling, you know, lahat niyon, yun ay way nila dyan para pagtakpan at kalimutan at tutukan itong kanilang panggigipit o panghaharas dito sa nangyari sa Davao City. So balikan natin yung uh, Van de Noor nila. Is eh, French kasi yun eh, di ba? Ay ba, basa sa, uh, you know, basa ko nga dyan, Vin, Vin de Honor eh, but hindi naman ako French. But thank you kay uh, Palanga. Yeah, it's Van de Noor. Okay, hi Z, how are you? So, so mga kababayan, sabi ko nga kanina, itong okasyon na ito ay kung dapat ang mga tao na nandoon ay mga dignified kasi they are dignitaries, diplomats, different, you know, people or different leaders from different countries. Na supposedly itong itong gobyerno ninyo ay nagpapakita na sila ay ka -respe respeto at kagalang-galang pero hindi pa man lang nag you know nangangalahati ay nang agaw na ng alak itong si Lisa Tanas at nagbukang server ngayon si Cheese Escudero. O, kumusta naman, heart? ba? <laughs> diba? Dapat dito po gagamitin. Oh my God! Kadere! ba? Diba? Ganyan siya, ka ang Jotang Genines. Oh my God! Kadere! Tignan mo yung asawa mo. Ito ba ang kapalit? Kaya siya naging Senate President? Kasi alam naman natin na may internal arrangement na yung mga yan. Kaya ang trato ni Lisa Tanas dito kay Chisiscudero ay isa lamang utosan o isang server, yun, no offense sa server, naging server din po ako, naging service crew ako. But we're talking, etong mga dapat ay mga pinuno ng ating gobyerno na nagpapakita ng kanilang kababaan. Okay? Imagine mo yung bandinor-bandinor na yon, Mag-cheers-cheers. Formal reception yun, mga palangga. May mga ceremonial chuchu, di ba? nag ang mga, mga alta, di ba? Mga selected, ano yun eh? ah uh, guest lang ang mga nandoon doon, kumbaga yung mga head of state o yung mga high-ranking official na sana mag-cheers-cheers sila ng mag -to toast toast sila ng wine, pero nilaklak na ni Lisa Tanas ang alak. Alam mo, pag ganyan, mga kababayan, ibig sabihin wala na siya sa tamang katinuan. Kasi hindi na yan nararamdaman yung right and wrong. Yung ethics na tinatawag. So, kung hindi pa kayo magising at gusto niyo pa sila manatili, you know, sa for, for the rest, you know, like 20 years ang gusto nila, then it's up to you. Nasa inyo. Sabi ko nga, this is not about kung ano ang iyong political affiliation, kung ano iyong paniniwala. This is about you, Filipinos, na yung prestigious event na yon bandenor bandenor na yan, mga palangga sa Malacanang, na gumastos yan ang pera ng bayan. Pera natin yan. Yung nilaklak na alak ni Lisa, pera nyo yan. Yung pinakain sa mga head of state, pera nyo yan. Yung mga nilaklak nila doon behind the scene. Ano dapat ang gesture o uh, ginawa ni... Oh, in the first place, hindi siya dapat nangaharbat ng, ng alak. But again, kumbaga hindi na siya aware kung ano yung tama at mali. Kasi kung alam ni Liza ang tama at mali, hindi dapat siya sangkot sa kidnapping doon sa Turkey. At hindi sana siya nagpapanalo sa loto maya-maya. Ngayon, during, actually habang nagsiselebrate ang mga taksil, okay, ng araw na mga taksil, kalayaan ng mga taksil, ay may nanalo na naman ng loto, I think 33 something million. Nakita niyo mga palangga, kung matinu yung mga yan, matunuyan si Kuting. Hindi dapat ganun ang ipinapakita nilang pag-uugali kasi yung okasyon na yan, pinapanood ng buong mundo. Imagine mo, nakita mo yung isang Bartek na First Lady ng agaw, ng alak. How much more sa likod ng kamera. And this Chis Escudero, the third highest official in the land. Ginawa niya lang server. Well, what do you expect? Diba? Sila ang naglagay kay Escudero. Kaya kahit maging aso siya kay Lisa Tanas o kay kuting at kahit hilain siya ni Lisa kung wala nang siguro camera baka hinila na siya ni Bartek para magtorjakan somewhere somewhere else. Kasi nga hindi na nagpa-function yung utak. Wala na yun naman bandinor, bandinor. Wala silang honor. Meron horror. Horroror. 'Di ba? So yan yung yung uh, okasyon na yan ay para sana ipakita ang kapitapitagan, ang karespetong -resp leader natin na ating presidente at first lady. Pero anong nakita? Nang harbat ng alak. Kaya nga sabi ko sa inyo, how much more sa likod ng camera kung ang alak ay so hangol hangul You know, that's ilonggo. Uhaw na uhaw. Hangol-hangol. Talagang uh, greedy pagdating sa alak, sa lahat ng bagay. Anong i-expect ninyo behind the scene? So kaya niya lahat agawin. Kaya nga gusto nilang agawin yung property dyan ni Pastor Kibolo. E, di ba? I told you in uh, November. Di buti na lang magagaling yung ating mga kabataang biniktima doon at mga kababaihan na mga members ng KOJC. Nakaredy yung mga kamera nila. Baka tamnan sila ng mga police, ng mga staff, ng mga officer na dayo from Manila. And true enough, sinabi ko yun sa inyo, ah uh, mga taga-KOJC, in November, di ba? At na-alerto kayo kasi baga tamnan kayo. Nagkamali ba ako dito? Hindi. Di ba? So yun yung mga ginagawa nitong um, ano na to, itong mga bangag na ito, lalo na si Lisa, nakitang kita ninyo ang ka kababaan. Okay? Pangdugyot, pangpusali talaga yung pag-uugali ng gobyernong ito kagabi nakita niyo naman nagpanata ng panata ng panata ng pagbabagong kadyotahan ni isa sa kanila, walang nakamemorya, walang naka na isa sa mga anak ni Kuting. Nagmemorize ba sila na ng panatang-panatang kadyotahan ng memorandum circular ek, ek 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 niya at gusto niyang i-impose at pahirapan ang mga kabataan na ito i imemorya i Paano paano mo isasalaksak itong mga gusto mong ipagawa sa taong bayan kung ikaw mismo at ang pamilya mo kitang kita huli sa kamera na hindi man lang bumuka ang bibig ni isang word, isang letra, wala man lang nakita ang taong bayan sa kanilang uh, pamilya. Pakita natin ulit sa kapapanood lang ng ating mga kababa, mga palangga. O ayan, ini gusto nila i-implement sa atin. Oh. Naglilipsing, pangiwi-ngiwi lang. Oh, may dangal ba yan? Sa puso, isip, at diwa. Oh, kabisado ba niya? Oh, kabisado ba nila? Ayan, yung mga anak ninyo, gusto nilang, oh, oh actually sa mga bata, madali lang naman i-memorya yan. Kung yan ay para sa Pilipino. O, oh, tingnan mo yung pamilya nila. O. Oh. O. Oh. Ni isa sa kanila. Executive Secretary. Bumuka ba ang bunganga ni Sandro? Oh. Wala. Asan yung isang anak nila? Baka nagbabangag. Wala doon. O. Oh. Pangiwi-ngiwi. O, oh, pang oh tingnan mo. Mukhang syunga. O, oh, mukhang syunga. Bumuka ba yung babig niya? O, oh, tapos gusto niya ipimorya sa inyo. O, oh, yan yung mga syunga bells na yan. Hindi nila alam pinagsasabi nila. At ganun pa man, I am showing you kung ano ang realidad na sitwasyon sa ating bayan na gustong isalaksak sa inyo ang mga circular-circular na yan pero hindi nila gisinas sa buhay. Or hindi nila ginagawa at sabi ko nga, you have to walk the talk, the same thing na memorandum circular na pinagbabawalan ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan na gumamit ng cellphone while on duty pero yung mga matataas na opisyal ay pwede. So nasaan ang fair ano don fairness doon. But balik dito tayo sa pangaagaw ng alak ni Lisa Tanas. Okay? Isa pong kababaan. Isang ma, sabi ko nga isang pangpusali, pangdugyot, pangtambay. Mabuti pa nga mga tambay, kung tambay lang tayo na you know pare, ano naman, tagay na lang, di ba? Sa kanto okay lang yun. Pero again, pinapanood nga itong si ng buong mundo. Although, alam naman nila kung gaano, alam na ng buong mundo yan. Kahit yung mga official doon. Okay, itong event na to na minute niya sa, na may papatala akong picture. Naalala ninyo sa vlog ko sa inyo mga kababayan, uh, April, na umuwi ako sa Pilipinas, Kung saan, I think, basta umuwi ako doon, di diba? nag-vlog ako, na inimbita niya ako doon sa TGA Tower ba, tower ba yun? Somewhere in Mandaluyong, doon sa malapit sa kanilang ano, TJ, I forgot, basta whatever tower, nakalimutan ko na sa Mandaluyong, katabi nung kanilang headquarters. So habang nagla-live ako, nakikita ko na ko sa iyo, di ba, sa inyo, nagsisindi ng sigarilyo, nag may sigarilyo na parang upos na lang, sinisingot ng vangag, tapos talagang meron pa siyang vape. So ngayon, ito, Oh. Tayo mo kadiri yung kanyang ano skin, oh, parang may ano. Oh, yan oh. Ito ay walang edit-edit. Oh, may nag-send lang sa akin. Oh, ayan oh. May vape, may alak na naman. That was ayan. Oh, tingnan mo. Oh, ang kanyang kala, kalahon. Oh, tingnan mo, oh. Yan na walang edit. Mm. Nagmumukhang buto. Ay, bartek na bartek siya mga palangga. Bartek na bartek. Ngayon, mga kababayan. Okay? So, ano na ang gagawin ninyo? kailangan ninyong kumilos para tapusin na itong mga jutang genemes na ito na nagpapahirap sa inyo araw-araw dahil hindi na kayo binigyan ng kahihiyan. Doon nga sa eselebrasyon na iyon, napapanood tayo ng buong mundo, nakikita at sila ay representante natin, si Marcos Bangag at ang kanyang asawang panibagong bangag din sa Jalak at nangaharbat pa ng alak at ito namang third, uh, itong, uh, ano, uh, sino, si keso na Senate President, eh ang ending mo lang naman pala, instant barten, ano, uh, server ka. Ang magandang gesture doon, di ba binigyan si Lisa Tanas ng ano, ng kanyang alak na sa, para talaga sa kanya, dapat ibinigay eh, niya yon kay keso. Kasi ininuman niya na yun eh. Paano pa ngayon magto toast si ano? Paano pa magto toast toast ngayon si Keso unless na meron silang nakaraan? <laughs> 'di ba? Okay lang parang mag, you know, inumin niya yung, yung halitosis, ano? Ano yung sabi ko? Halitosis, mabahois, masangsangis, nangangabelis ni impacti, impactatis. <laughs> 'Di ba? So ang tamang gesture yon, init kung matino ka, matinu kang tao kahit hindi ka first lady. Unang-una hindi mo gagawin yon. O oh, pero sige, pagpalagay na natin na ano siya na excite siya, that uhaw na uhaw siya sa alak. Hindi ba nung no, binigyan siya ng, ng kanyang alak, dapat in-exchange siya. O, oh, cheese, this is for you. Akin na yan yung nainom mo. ba? Diba? Yun ang dapang gest tamang uh, gesture na ginagawa dapat ng babaing Bartek. Alright? Kasi nasa formal setting sila. Napapanood ng mundo. Formal setting. Nasa Malacanang. Prestiyoso ang okasyon na yun. Diba? Kaya nga sila nasa official ano eh, residence ng bangag eh. Tapos mag kipag, you know, agaw-agaw ka lang ng alak. At sabi ko nga, mga ano 'yun? Mga uh, from different countries yung kanilang mga bisita. Oh, imagine mo, asa na ngayon? Paano kaya sana may nakakuha, ano? So anong ininom? Anong tinos ni Escudero doon? Kasi walang walang video eh. I hope makakuha kayo ng video. Binigyan ba siya ng uh, waiter doon? Kasi ininom na ni Lisa yun. Nasaan yung hygiene? Eh kung masangsang -ang, -ang, ang bells niya. ba? Diba? Unless pareho silang masangsang -ang, -ang, ang bells. ba? Diba? O. Oh. Nasaan? Ano kaya ang ininom ni Keso? At hindi lang tayo nakikita na ng mga ano yun, mga uh, ibang leaders from different parts of the world. Nakikita nila yung pag-uugali ni Lisa Tanas kasi ang daming tao doon eh. Anong, di ba nag-speech speech si Si si, speech speech siya ng ganyan. Si after that, magto-toast kayo. So, anong gagawin ni Keso? Oh. Ano? <laughs> Iinom, tapos iluluwa. Mm. O baka naamoy niya yung halitosis mabaho is ni, ano, ni mm. Mga kababayan, kitang-kita ninyo na walang manner, walang ethics, wala talaga kasi supposedly elegante yung ano na yun, mga drama na yun. Pero paano maging elegante ang mga bartek at mga bangag? na wala sila sa tamang katinuan, mga kababayan. Wala sila sa tamang katinuan. Sabi ko nga, yung okasyon na yon ay napaka special dapat to build relationship with other leaders. Di ba? Celebrating the, the, kataksilan, araw ng kataksilan, hindi ng kalayaan. Hmm. Nasaan yung kanyang uh, well, never naman siya naging elegante at never ever magiging ka ano kapitapitagan si Lisa Panas. Bakit ka mo? The fact na tinrato niya si Escudero. Escudero is the third highest official of the land of Polvoronic. Ganon mo tratuhin? Kasi alam ni Lisa Tanas kung paano niya tratuhin o pasunurin sa kanyang mga palad na corduroy, sa mukha niyang corduroy. etong mga taong ito. Kung ginaganito niya sa iskudero sa harap ninyo, sa harap ng buong mundo, how much more yung sinasabi nating PSG? ba? Diba? Sabi ko nga, first lady, di ba? Dapat talagang kapitapitagan. Ito ay, well, sabi ko nga, very snaky unladylike, very snaky. Ito ba ang very New York? Very pusali. Very ghetto. And Lisa, ikaw ang pinaka worst first lady na nagkaroon ang Pilipinas. Wala kang binatbat sa mother-in-law mo. Nasa dulo ka lang ng kanyang tuko. Okay? Tandaan mo yan. Kasi wala kang ka poise poys walang ka-grace-grace kabalintunaan, kabaliktaran, even though, you know, sa mga negative na ginawa ni Imelda, but still, my grace and poise, ikaw, sa kabila ng kasamaan na ginawa mo, kidnapping, smuggling, pag pagdanakaw, lahat, katapat, wala, walang, wala ka man lang makitang, ano, you know, maayos na, kahit man lang, uh, panglabas, na babuti sa'yo. Kung hindi butod, mudlo, bartik. Di ba? Kasi mga palangga, ito ang epekto ng uh, alkohol. Ito ang epekto ng pagiging sugapa niya sa jalak, mga, mga kababayan. Kaya ganito po ang nagiging impact sa kanya. Merong psychological impact, social, walang social, uh, I mean, walang, walang class. Lagi pagkita ka, lagi kang may alak, lagi kang mayroong, al, ano, malagi kang may, may sigarilyo. So pag pinaghalo mo yan, magiging amoy, halitosis, mabahois, masangsangis, impactatis ang iyong ngangabelis. Yan ang mangyayari sa iyo. So bakit ba siya nagkakaganito? Okay? So sabi nga, you know, yung mga ganyang mga uh, nalululong sa pag ano sa uh, paglalaklak o panghaharbat ng alak mga palangga. May mga kadahilanan 'yan. 'di ba? May nagsabi sa atin at ayon sa ating mga source, eh gusto maghiganti ni Tanas dahil nung kabataan niya ay sila ay deprived at paaral lang siya ng kanyang kamag-anak at ang kanyang nanay ay mayordoma sa Hacienda Luisita. Wala pong masama kung mayordoma ka o isa kang uh, anuman ang uh, trabaho mo in the past kung ikaw ay nagsumikap pero itong babaeng ito ay puro paghiganti, puro pagnanakaw. At dahil hindi siya nagkaroon ng na magandang childhood, I believe, ayon sa ating source, kaya naman nagpakalulong-lulong siya sa alak. At naging habitual at ngayon ay dependent na siya. Dahil hindi niya kayang pigilin ang kanyang pagharbat at paglaklak ng jalak. Kaya merong psychological impact o factors na nakikita natin na hindi yan nakokontrol. 'di ba? Kaya ang trip niya, mga kababayan, harbatin niya lang ang alak. Wala wala, wala siyang pakialam sa taong bayan. Remember, uh, nung nagkaroon ng I think that was Chinese uh, New Year ba 'yon, ng February, nung nung uh, gusto siyang interviewin ng mga media, nagtatakbo siya. O may parody pa nga si Daryl Yap dyan, Nagtatakbo siya na para siyang penguin na hindi mo maintindihan, na mukhang Bartek talaga. Hindi po yan gawain ng First Lady ang ganyang pag-uugali. Sabi ko nga, that, that's not very uh, New York. That's very dogyot. Hmm. Tingnan mo yung pag-uugali niya kasi mababa yung, uh, you know what, yung mga gantong klaseng tao no, na nalululong sa Bartekan, ay napakababa yan ng self-esteem nila at what? Inggetera. Di ba? Inggetera, Pakialamera, lahat. Kasi nga may saltik na. Hindi na maayos ang pag-iisip dahil na susunog na ng alkohol at ng nikotin ang kanyang sistema. Kaya ganito ang pinapakita sa harap ninyo, even sa mga social functions, wala siyang pakialam. Kaya nga sa kanyang interview, di ba, nang kahit nagbuka siyang bartikon talaga doon, anong ginawa niya? Sabi niya, bad shot na sa akin yan. Si Inday Sara dahil tinawag na bangag ang kanyang asawa. Bakit hindi ba bangag? Oh. So hindi na nagpa-interview na akala mo eh basahan ng itsura. Pero pagpapanggap lang yon Black ops ng lahat yon Eh nagmukha siya ngayong lalong basahan sa kanyang pinagagawa dahil nga hindi na nakaka-function yung kanyang jutak. Dahil talagang sabi ko nga, kung sabi nga ng uh, ating mga ano, uh, puting ahas, ang ang umaga, ang agahan mo whiskey. Ang tanghalian mo, vodka. Ang uh, a dinner mo is ano? a wine. Tapos ano ang midnight snack mo? O midnight drink mo? ba? Diba? So hindi na ito makatulog. Kasi siguro nararamdaman na nila na palalayasin na natin ang mga jutang genemes na ito. Kaya bilis-bilisan nyo na, kumilos na kayo na hindi nyo dapat pinapayagan na pinamumunuan kayo ng bangag at bartek at sangkot sa lahat ng mga iligal. Pag nanakaw, ulit-ulitin natin pagpapanalo sa loto. Sabi ko nga, hindi po ito usapin ng politika. Usapin ninyo ito. Usapin ng bayan na kayo ay dinideprive sa mga oportunidad okay, sa mga livelihood program. Bibigyan na kayo ng pakunti-kunti, isang libo, dalawang libo, sampung libo na ayuda, then ano, nga na. Hanggang saan magtatagal ang isang libo, dalawang libo, sampung libo na ayuda na binibigay sa inyo ni Kuting na pera naman ng bayan yan. Instead the livelihood program ang ibigay sa inyo samantalang sila, binabangag lang, binabartik lang yung inyong pera. Nakikita nyo naman yan, inimbento ko ba yan? Kung di pa rin kayo kakilos, lahat ng mga religious group, lahat ng mga kapulisang matitino, mga sundalo, mga mamamayang Pilipino, hindi nyo ba nakikita yan, nagbubulag-bulagan ng kayo? Yan yung impact kapag pinamumunaan kayo ng mga bartik at mga bangag. At patuloy nilang kakamkamin ang pera ninyong pinaghihirapan. gagastosin nila sa mga fireworks, sa mga alak, PSG, di ba? May mga nag-resign, may mga nag-early retirement dahil hindi nila nakakayanan ang working hours yung mga kapagura na ginagawa ni na overwork dahil kahit madaling araw nagbabartikan sila sa Malacanang at mayroon pa silang separate place di ba? Diyan <coughs> sa Maynila na uh, I mean malapit sa Malacanang kung saan rentahan nila pera niya ng bayan kapag trip nila para hindi sila masyado makita dun sa loob ng Malacanang lumilipat sila dun sila nag babartika, nag siguro. Kung ano-ano pa ang kanilang mga ginagawa. Dahil sila ay dependent sa pulboron, sa jalak, at sa kung ano pa ang mga masatasamang elemento. si mga kababayan, tapos ano, hindi kayo kay kilos ngayon. Sabi ko, sige lang. Hindi e, wag kayong kumilos. Anyway, hindi naman ako nagsasakripisyo sa ginagawa sa inyo eh. Naapektuhan ba ako kapag naglasing-lasing si Lisa Tanas? Hindi ba ako makakabili ng, ng twenty uh, 20 pesos na, na bigas na one-fourth? Kayo yun. Kayo mga nasa Pilipinas, kayo mga OFW na kayo ay ginamit ng hinayupak na gobyernong ito. Dahil sa kanilang pagiging dependent sa pinagbabawal na mga elemento sa katawan. Oh. I hope mag you know mag mag uh, umi-effect yung you know, kapag ganito ang bisyo mo, 'di ba si ngumingiwi-ngiwi. Si Lisa Tanas, parang trumpo, gumaganon ganon na parang suwa-suwa, bigla na lang parang tereringin. Mm. I hope, you know, ma -ma feel nila yung impact ng pang-aabuso, hindi lang sa Pilipino kundi pang-aabuso sa katawan niya kaya nagbuka siyang corduroy, modlo, potot, lahat na lang. Ano ba ang magiging kabayaran nito sa ginagawa ni Lisa Tanas? Sana bilis-bilisan niya. E yung kanyang atay, aaratayin siya. Lahat yan. Puso. O, oh, di ba? Lahat yan, sana yan ay mahatula na or mapagbayaran nila ang kanilang mga kasalanan sa inyo, sa Pilipino. Dahil yung pagiging may, may ano nila, wala sa katinuan, mga palangga, ay kayo ang naaapektuhan. Kayo ang ginigipit tayo, lahat ginigipit tayo, inti ini-intimidate, kinakasuhan, uh, gusto ipadisbar like Atty. Glenn Chong, pananakot katulad ng KOJC na ang mga kabataan doon na sila ay mga minor de edad na nag-aaral doon. Mga kapalangga, pinasok ng mga walang hiyang ito and I think may statement mamaya, basahin natin si Pangulong Duterte na dapat uh, uh, kakasuhan ito mga kapulisan na ito para matuto kayo. Hindi man kayo mapakakapagbayad ngayon dahil kayang maniobrahin. Okay? Ang batas sa atin, dahil hawak ni Lisa tanas lahat, pero hindi kayo forever dyan. Magbabayad kayong lahat. Babangon ang bayan para durugin kayong lahat sa inyong mga kasamaan, lalo na mga tiwaling pulis na nakikipagsabuatan, lalo ka na Marbel. Imagine nyo, gumamit pa kayo ng helicopter magkano ilang milyon na ginasos sa nyo? Sabi ko nga kagabi, ila, magkano ang inyong kakimkim doon sa mga inimport nyo, mga kapulisan, mga staff at uh, CIDG from, the, from, the, from, Manila to Davao? Then the target is not KOJC, the target is the Dutertes. Kasi gusto nilang iparamdam sa mga Duterte na they are powerful, na kaya nilang baliin ang batas. Kaya nga sana ay uh, kumilos na kayo mga kababayan. Okay? Dapat 'yun ang kumilos dahil kung hindi kayo kikilos, sabi ko nga, kayo rin naman ang mahihirapan ang mga pamilya ninyo. 'Yan ang magiging impact sa inyo ng kabartika nila. Habang sila ay nag-enjoy nagta-transport ng pera ng bayan, nagpapanalo ng loan bettors, binapakawalan ang mga nahuhuli ng pulburon, pinapalaya ang mga sangkot sa pulburon. Lahat ng mga sangkot ito, 'di ba, yung si Espinosa o baka si uh, ano? paruhinog, ilabas na rin. Kayo po ang nagsasakripisyo ang mga anak ninyo. Ang mga anak ninyong napapariwara, kayo ang nagdurusa, hindi ako. Kaya kailangan niyong magsalita, mag-speak up at wakasan itong burden, itong kahirapan, itong kataksilan na ibinibigay, idinudulot sa inyo ng bartikon na polboron na gobyernong ito. Supposedly, ang isang first lady ay dignified. Wala nga dignity. Walang poise. Putot, modlo, lahat na nga, di ba? Ano pa? Dapat siya ay, binang isang kumatino kang first lady, nandiyajaan yung represent mo ang bansa. By what? By doing mga charitable activities. Ano ginagawa? May charity naman siya. Remember that bataan activities niya, yung kanyang love for all, love for all. Nagbitbit ng 150 pesos, ano? 150 sacks na rice ba 'yon? At ano 'yon? Operation Tule. Tapos nagbitbit ng mga balde-balde. walang, sabi ko nga, uh, napaka walang kwentang proyekto o mga charity-charity kasi hindi naman nasa puso nila nabibigyan kayo ng charitable service or charitable activities. Yan po alamang ay mga kaletsihan kunwa-kunwari lang. Dahil dalawang magdadalawang taon na si Kuting at dapat nga hindi na yan makapag so na yung bangag na yan. Wala siyang karapatan sa bawat minuto, segundo na pananatili ng mga hinayupak na ito. Pagtatraydor sa inyo, pagtatraydor sa bayan at pagpapahirap sa inyong lahat. Kasama, kasama ang kanilang mga gabinete, ang kanilang makakasabot, kasama si Tambaluslos. Lahat sila ang mga kongresista, ang mga senador na nakikipagsabwatan sa bartikon at pulburon na gobyernong ito. Di ba? Yang role ni Lisa dapat ay to support the president. Pero what? In overpower niya ang presidenting bangag kasi wala nga ang backbone. Mismo ang kamag-anak niya, I think si Kion ang nagsabi niyan, na si Kuting, ang backbone niya si Lisa Tanas. So, ibig sabihin, walang ang backbone si Kuting. O. Oh. Ang first lady ninyong wala walang communication skills. Nakita niyo naman nung in-interview. Budget sa akin yan. Oh, isang tawag lang yan sa Romania. Oh, sabi, sabi, sabi niya, di ba, cute pa rin tayo. Diyos ko po. Sila pangit. Nagsalita ang... Ah? <laughs> alam mo, Liza, ikaw basura ka. Kapag nawala na kayo sa priso, ibabalik namin kayo sa komunoy at mabubuan ka ng bonggam bonga dahil yung mga kasama mong bartikon katulad mo, magsama-sama kayo sa kulungan. Sisiguraduhin naming taong bayan na kapag kayo ay napaalis dyan sa inyong pwestong nakaw at pagdanakaw ninyo, sana ipakulong kayo ng susunod habang buhay na hindi na kayo makawala dahil sa pag, pagpapanalo mo sa loto, sa smuggling, lahat ng kabal ka, ka, walang hiyaan na ginawa mo sa taong bayan. Diba? As a first lady, ano ka dapat? Role model. Pero anong minamodel mo? Pagiging sugapa sa alak. Yan ang nero-role model mo. ba? Diba? Kaya punong-puno ka ng Kakiyohuan, mga palangga. Okay? Ngayon, punta tayo dito sa uh, KOJC. Sabi ko nga ito po ay distraction para makalimutan nila, makalimutan ninyo taong bayan na ang pinakamalalang ginawa ng gobyernong ito ay ang pangingidnap sa mga kabataan, ay sa dalawang minor de edad sa Turkey. Dahil si Lisa ay kasabwat ni Chua, kasabwat si Manalo, kasabwat si Teddy Boy Loxin si Jr. Sa pagdukot ng dalawang kabataan, yan ang gusto nilang burahin sa inyong isipan. Pero hindi natin ang mabura. Mga kababayan, ang ginagawa nilang pangwawalang hiya sa inyo. Hindi natin kailangan burahin sa isipan na si Bangag Jr. ay Bangag. Okay? So yan yon mga palangga. Huwag ninyong kalimutan yan. Mm. Ano daw? Si Liza Tanas, verdict narcissistic. Oh. Ito, oh, sabi ni Palanga. Si Firma Meraga. ma'am, ano kaya ang reaksyon ni Mig Sabiri doon? Buti na lang, hindi ako ginanon in public. Oh, siguro tong tuwa si Migso doon, 'di ba ngayon? Imagine mo, nagbukang instant server kaya nga sabi ko, ano ka ngayon? Heart. O oh, 'di ba? Nakakaya yung asawa mo. Oh my god, kadiri. 'Di ba? We. <laughs> 'Di ba? So ano, ano kayo ngayon? Well, you know what? Ito yung mga title lamang, yung mga gin mga title lamang ng Senate President, pero ito mga genuine na mga politiko bulok pa sa malansang isda ang kanilang mga pagkatao sa ginagawa nila. Pag wala na po yung title na yan, sila ay mga basurat dugyot na at walang kwenta ang mga pagkataong yan. Bakit sila, bakit walang kwenta pagkatao na mga yan? Dahil ninanakaw nila ang pera ninyo. Yan ba ay kagalang-galang, karespe-respeto, kapitapitaga na ang pera ninyo na supposedly ipapakain niyo sa inyo mga anak, pangbayad sa mga paggaso sa inyong mga anak, ninanakaw ng gobyernong ito? Oh, June 13, statement of former President Rodrigo Duterte. To so members of the Kingdom of Jesus Christ Church and all citizens who uphold the rule of law. Okay, June 10, 2024, will go down as a day of infamy. Heavily armed battalions of the Philippines Police Special Action Force and the Criminal Investigation and Detection Group raided various church compounds in Barangay Buhangin. ang and tama yung tama Davao Glory Mountain and Q Baptismal Resort in Samal Island ang Kitbug Compound M malungan Sarangani Province uh, ostensibly in a coordinated effort to serve Warren Sobres and Pastor Kibolo yun ang, ang sabi ko sa inyo mga kababayan eh okay si CIDG si lahat pahay, uh, matataas kalibreng baril sabi ko nga uh, dapat ang kanilang nire ay ang mga smuggler ang mga pulmonic at lahat ng mga masama. Dapat nga ang nare ninyo, sila Lisa at Kuting. Marami yan dyan sa Malacanang. Pakalat-kalat ang pulboron dyan na konsumo ni Marcos Bangag. Dyan kayo dapat nagre raid Tuloy natin sinabi ni Pangulong Duterte. Except for the over-publicized except for the over-publicized arrest warrants, the raiders did not present any search warrant in all of the church properties raided by the law enforcement agencies. This is a clear violation of the law. It was an overkill in any language. Ulit, walang search warrant ang mga walang dahil inutusan yan sila ng gobyerno. Sige lang, kami ang bahala sa inyo. Pasukin nyo yan. Kailangan patumbahin natin yang uh, mga, yung mga ch church na yan para makita ng mga Duterte kung gaano kabangis ang mga Bartek at mga Bangag. Yan yan, hindi na maglalakas yung mga pulis na yan. Kung hindi inutusan ni Marvel at si Marvel inutusan ni Bangang at ni Lisa na sindakin ninyo, takutin ninyo ang mga kabataang walang kalaban-laban na ang armas lamang ang kanilang mga boses at sila umaawit ng mga religious songs to protect them at alert sila lahat dahil marami mga kamera na nakatutok doon at na-aware na, na naano na inform na natin sila noong Nobyembre pa. And I'm thankful na hindi nagtagumpay ang pagtatanim ng mga bartek at mga bangag. Next, sabi ni Pangulong Duterte, this act cannot go unpunished. While I am saddened to do this, given my personal and in in past official uh, Support for the police and the armed forces of the Philippines. My duties as administrator of church uh, properties demand that I take legal and appropriate action. In line with this, I have ordered not only the preparation of affidavits of all members aggrieved and traumatized by the said uh, unfortunate incident, but also an inventory of church properties destroyed as a consequence. Good. Sabi ko nga, dapat kasuhan to, mga to kasi hindi sila forever dyan. Akala nyo kayo mga kapulisan kayo? Sunod ng sunod kayo sa kanilang mga pagbamando sa inyo na labag sa batas? Sabi ko nga kagabi, hindi man lang kayo tumayo sa katotohanan dahil kayo ay nag-aral, alam nyo ang batas. Pero dahil masyado kayong hawak sa liig at hawag ang inyong mga bayag ng isang Bartek na si Lisa at isang bangag na si Marcos Jr., sumunod-sunod kayo na parang asong julol. Yan ang ginagawa ninyo. Next. Ay, nako. Hmm. It is incumbent not only upon the Church but also upon officers of the law to take appropriate action considering that the said uh, trespass Was beamed by social media all over the world and thus sent the wrong signal that this country has become a police state with no respect of the law and religious institutions. While the damage has been done, the opportunity is there to rectify the errors brought about by the trampling of basic rights in the conduct of this illegal raid by granting. the reliefs and legal remedies provided by law. Yan. Napanood ng, ng ba, taong bayan. Ano ipanood nyo po sa inyo ha? Kung kayo sa iba't ibang bansa, ipanood nyo sa kanyong mga boss. Kasi ang mainstream media, patuloy na, nag-report-report sila, pero hindi talaga totally na ini-expose nila yung panggigipit, pangaharas at paglabag sa batas nitong Bartek at Boronic government na ito. Mm. Next. <clears throat> It is unfortunate that the obsession of this administration to demonize Pastor Kiboloy even before he could be convicted by a court of law is a clear maneuver to divert attention exactly from the deepening crisis spawned uh, by corruption, incompetence and abuse of authority. See, talagang ito ay gusto nilang pagtakpan at nagbabayad si Lisa at si Marcos Jr. na mga digital firms para magpakalat ng black ops, puro kibuloy-kibuloy. Kunyari na uh, Duterte ang masama, pero gusto lang nilang pagtakpan ang bangag-bangag-bangag, ang pulburon-pulburon-pulburon, ang pangingidap, ang extraction, ang lahat ng mga winners nila, sila-sila ang sila, nanalo sa loto. Yan po ang major na problema ninyo. And this is not about Duterte. This is about you kung paano kayo tumayo, manindigan at wakasan ang mga bangag at mga julol sa Malacanang. Ano pa sinabi ni Pangulong Duterte? Again, okay, it is with heavy heart that I am constrained to take action against all those responsible for the coordinated but illegal raid. Notwithstanding my personal convictions, the law must be upheld. Let this be a warning and a lesson for all those who follow and implement illegal and unlawful orders that there are grave consequences of our blind obedience. Exactly. Yun ang na sinabi natin kagabi. Di ba? Kailangan yung pagbayaran to. Or magsalita kayo, kumampi kayo sa taong bayan, na ibokelya ninyo, na inutusan kayo, at inutusan kayo ni Marbel, at ikaw Marbel ay parang oto-oto, oh, well, nakikinabang kang impacto ka. Diba? BIR Bartik in Republic, sabi ni... Okay. Ah, iba. Grabe ang gahaman, sabi ni Versus Diaz. Okay, grabe ang gahaman. Okay, no. BIR Bartik Republic. Nakaka ano to, mga palaga. Nakaka... Oh, si Den, si Den, uh, Vulgar display of power. She wants to display who is the mob boss and remind Keso and everyone present there, even to Ngagva. That's true. Yun nga. Pinapakita niya na powerful siya. Eto naman si Keso. Di ba? Oh my God! Kadiri! Oh, asa na yung oh my God, Kadiri ngayon ng asawa mo? Nagmukha kayo mga pusali, pare-pareho. Di ba? Inagawa ng alak yung asawa. Buti hindi, hindi ka na inagawa ng jowa. <laughs> well, kilay. alam mo yon. Ay God. But recently, mayroon yatang ano si, si ano no, si Inday may statement about sa, yung toko sa Uni team Ano ba to? Okay. Tinanong siya. Ito yung masahin natin. May nag-send sa akin. Vice President. Oh, tika, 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 tika ano. Tagalin ko yung alindog ko. but nawala yan? Watching you, sabi ni Angel Ace. Uh, eyes pala. Thank you palangga. All right. Alright. Vice President Duterte on Unity Alliance were not candidates anymore. Okay? Vice President Sara Duterte said on Wednesday, June 12, that she and the President Marcos are no longer candidates. That the Unity Team was merely a tandem for 2022 election. Ano ibig sabihin nito? Ito po ay hujat na sinasabi ni Inday. Atong interpretation ko dito na wala ng Unity Team. Ang Unity Team nung panahon lamang ng eleksyon. Kasi ginamit lang ni Senator Amy ang salita unity team, niya may unity pero ang bangag niyang kapatid na hindi niya kayang igapos at hindi niya kayang sabihin sa taong bayan na ang kapatid niya ay isang bangag dahil kasama ka dito, uh, Senator Amy, sa panggagago sa mga Pilipino. Sabi nga natin, alam mo na, nagbangag-bangag ang kapatid mo, pinatakbo mo pa. Gusto niyo pang bodulin ang taong bayan. Yun nga, ang sabi ni Inday, tapos na ang eleksyon at nanalo na kami at nagpapasalamat din kami sa ating mga kababayan sa sa suporta sa tandem namin noong 2022. All right, so yan ang sabi niya. Tapos na ang unit team. Ang unit team ay ang unit team noong 2022 na. So ito pa ay hudyat. Malapit-lapit na yan. Yun din ba yung interpretation ninyo? Ano ang interpretation niyo mga kababayan? Oh, sabi ni Ella Edward, Kailan ibabalik ang PIDEA leaks na taon ng, pag ano, sa July, pag nag-open, I think July 21 ang uh, ang uh, sona ni Kuting, kung may sona pa siya. Pero dapat 'wag yun ang pasunahin yung mga bangag na yan at mga bartek na yan, mga kababayan. Malu Dickinson, no more, Marcos, no more. Asi no more. Mm. Hi, June. Ay, June, kumusta ka na? Sa Pilipinas ka? Ay, kahit. Hello, sis watching from the Philippines. Thank you, Palanga. Okay? Ano sabi niyo? Hmm. Ay, tayo natin. Sabi ni Palanga, abot langit ang ngit-ngit niyan ni Hart. Nabasto si Cheese, the waiter. May bansag na sa husband niya. Correct. Oh.